Hi everyone! So welcome back again sa aking channel. So namiss ko po kayo, namiss ko mag-upload ng videos. So bilang small YouTubers, so siguro naman alam niyo yung pakiramdam na eager humanap ng mga subscribers, ng mga likers, ng mga commenters, di ba? So, kasi gusto talaga nating mag-monetize, di ba? So, ngayon po, ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung ano ba yung dalawang dangerous strategies na naiisip ng mga baguhan na YouTubers na katulad ko. So, ayan po, for sure po yung mga small YouTubers yan, yung mga dati nga mga matatagal ng YouTubers yan, relate po sila dito. So, di ba, ano ba yung unang dangerous na strategies na bubungad sa ating mga baguhan na YouTubers? So, yun yung akala natin is talagang totally nakakatulong sa atin sa pag-angat natin. So, hindi natin kasi alam kung ano ba yung pwedeng mangyari sa atin or sa channel natin once na gawin natin siya. So, ito na. Number one. Yun po yung pakikipag-sub for sub or pakikipag-hug to hug or pakikipag-sub to sub natin sa mga co-YouTubers natin. So, paano po ba yun? So, for sure, alam niyo din naman kung paano yung process nun. Diba? Yung magko-comment kayo ng sub to sub. So, halimbawa, may magko-comment sa akin ng sub to sub, isasub niya ako. Ang kapalitan is isasub back ko siya. So, hindi po siya advisable kasi unang-una po, once na na-detect ni YouTube po yan, papasok po yan as spam. So, yung spam po na yon, kapag marami ka nang naging spam or marami nang nagre-report sa YouTube account mo, pwede po siyang ma-terminate. So, for example, na-reach mo na, nag-monetize ka na, marami ka ng followers, pero hindi ka pa rin tumitigil sa kakasub for sub mo or maraming nagre-report sa'yo. So, ang ending po nun, ito-terminate ni YouTube yung mismong account mo. I-shutdown po niya yan. So, wala po kayong magagawa. Wala tayong magagawa po dyan. So, kaya po, ngayon pa lang po, X na po talaga natin yung sub for sub na yan. Doon lang po tayo sa legit. So, ngayon naman po, sumunod, is yung pagkuha ng mga picture, videos, or sounds na copyrighted. So, kasi po, once na halimbawa, ikaw, nag-upload ka ng mga videos o kaya naman ng mga content na copyrighted siya, magkakaroon po ng strike ang YouTube channel mo. So, ang mangyayari po nun, pag nagkaroon ka ng mga strike, makaka-apekto po ito pag ni-review po ni YouTube yung channel mo just in case na magmo-monetize ka na. So, yun po, medyo mahihirapan, di ba? So, kaya po, iwasan po natin yung mga yun. So, meron naman, paano po natin malalaman na copyrighted siya? So, pwede naman nyo po check siya sa description kapag So, kapag po licensed by YouTube channel siya, ganyan, copyrighted po yun. Pero once na nakalagay po dun is, basta mayroon nakalagay dun na so, hindi po siya copyrighted. Basta kapag licensed by YouTube channel, ganyan, so yun po yung copyrighted. Diba? So, matuto po tayong mag-check sa description para po maiwasan po natin yung mga yan. So, ayun, nagkatapos na po tayo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aking munting paalala. Sama-sama po ulit tayo sa aking susunod na videos. Thank you po and goodbye!